Maya payabak po kayungan. Kinggal doy di pagmasosyanan nining Indong Santa Iglesia, ing kapigaganakan kang Santo Domingo de Guzman, pari. Kambeda po din kaya katamong pasariling kapag nasan kaniting misa, pakiapetara naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po din Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family, Irene Lising, Apong Iling Kayanan and family, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Joey and Norturla. Kapasalamatan na naman King Aldonang Kebaitan, Alice Reyes. Safe travel, Biancarlo and Rachel Sun and family. Guidance of the Holy Spirit, Sean Mercado. Special intention, Deeds and Lita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Villamor and Reselina Tolentino and family, Ronald and Agnes Lau and family. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Bianca Marie Santiago, Joy Manalo, Amalia Sumang, Espiridion Kayanan. Para king nananggang kapainawan ng kaladwa dari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Roberto, Jesus, Eda, Federico, Celia, Matilde, Ramon, Leonida, John Paul, Fortunato, Asteria, Lita, Vicente, Aurora, Paterno, Aurelio, Manny, Eduardo, Alfredo, Pablo, Teresita, Kilagiling impahan po ng anak, ang po ng Banal Espiritu,
Ing grasya ni Ginutang Jesucristo, ing lugod na ning Diyos, ating pamakyagom ning Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. Maya pagat panapon po. Tinignan po yung kadlong Aldo, ning pamagsadya tamo para king kapigaganakan, king piyesta ng devotion tamo kang apo, apong mapamakalulo. At king Aldo iti kaganakan tayo po yung piyesta ng Santo Domingo de Guzman. Metong niya pong pari. At bang kanita bebetang matampangganap kaniti, sisyantada paring kasalanan tamo, at manyat pantawad at pakadudu king apong Ginoo. Ginuwi king mibabalik king sadyarang ligaya ding Israelita no mananting kasalanan dakeka, Ginoo pakalulo. Kristo, iking pagmulan at paapawi, king masikanayangin at talon, anting patutu king ika, ing anak ning Diyos, Kristo pakalulo. Ginoo, iking mituturo king aliwa, ing pamangan ing makarinat king tao, nanering amanong dalwal, king asbuk na, Ginoo pakalulo. Ang Diyos sa may pahintutu, pakalulwa na katamo, king pangapatawad, daring kasalanan tamo, hidala na katangan sana, king biye alangangga. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, ipaintulot mong ing kabanalan at turunang Santo Domingo, mantabi king kaya kang Santa Iglesia. Sa pa na kaya sanang ini, kapamilatan din kayang panalangin. Antimonong makananong misa ni nagyagnoring tao, kapamilataning kayang pamanaran. Itiyaduan mi, king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magali kang bemot ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, panggaman king alangangga. Pamamasang iba't king libro ding bilang. Mi pagsalita la Remiriam at Aaron. Ing pipagsalitan da laban kang Moises, uli na ning ingasawa na tauya kus. Ngara, bukod mong waring kang Moises siya migsalita ang Ginoo. Wari migsalita mo naman kaya kata. Dimdam ning Ginoo, impami pagsalita ra. Tauyang tutong mapagkumbabay Moises, peka mababayang dililog, karing tao, ketiking yato. Kabudabud migsalita yung Ginoo, kari Moises, Aaron at Miriam. Nga na karela, ikayong atlo, munta kayo ka rin, king toldang tuknangan ko. Inya migsalita la, ilang atlo. Tinipaya at minta mo naman ka rin yung Ginoo, king kapamilatanan ning asya sa biga, at migpwestuya, arap ning pasbol. Inaus na la ri Aaron at Miriam. Inyang milapit na la nga na ning Ginoo. Makiramdam kayo king sabyan ko. Nung ating propeta libuta Diyo, pakit ko kaya king kapamilatanan ning malikmata at pakipagsalitan ke king kapamilatanan ning paninap. Dapot makanya ning daraptan ko king talasuyo kong Moises. Apeni batan ko karing memalen ko at apeni balan ko karing memalen ko. Makipagsalita ko kayang arap-arapan, tapatan at eking malabog, apa makipagsalita. Ikit na yung itsura ko. Inya ala kayong matulid magsalitang laban king talasuyo kong Moises. Mibuhay ang wana ng Ginoo kari Aaron at Miriam. Kay bat na nita, likwana la. May kuya biga, king tulid ding toldang tuknanganan ng Ginoo. Kay bat na nita, may kasakit siyang lepra Miriam. May putiya balat. Inyang ikit na nga Aaron, may ilabot siya, uli na ning lepra. Nga na kang Moises, gagalangan da ka at ipakisabi kong mayap, kingya mo sana paintulot, ing miparusan kami, uli na ning kamangmangan at kasalanan. Mo sa pabure ning maginganti ang mete ing kapatad. Ing kapatad ta alasona kapit na ng katawan,
inyang maibayit neng ima. Uli na niti, menigapuyay Moises king Gino, nga na, O Diyos, ipagsabi kong mayap keko, king pakayapan mesa na Miriam. Amano ning Gino. O Gino, pakalolo mo o Gino, uling mi kasala kami. O Diyos ko, malunos ka kanako, uli ni ngalang kupas sa lugod mo. Uli ning maragul mong pakalolo, wasan mo la rin kasalanan ko. Wasan mo ka kung sablang dewakan at linisan mo sabla kong kasalanan. Balo ko la rin ka kung pamanyalangsang at din ka kung kasalanan. Parati lang at suking ka kung kaisipan, mi kasala ko laban keka. Bukod mong keka kung mi kasala, depatan ko itang marawak kingarapan mo. Inya matuli ding ako atulan mo ko, makatuliran inga ako parusan mo ko. Marawak na ako, manibat ba inyang mibait ko, manibat inyang pengaglira ko, makasalanan ako. Gawan meng malinising puso ko, O Diyos ko, ibayo meng pilubluban ko, at katapatan ibiyem mo ka ko. E mo ko tatabi king kekangarapan, e milalako ka ko, Espiritu mong banal. Di nga manong mo o Gino, Espiritu lahat biye, at ilo kaya ka rin nga manong babye-bye alanganga. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa aking may pabalita, pangkang San Mateo. Kay badang mengan at kinabsiring sabla, agad nung pepasakyan Jesus, king bangka, ring alagad na. Pepauna na lang dinalakit, king kangatba ng pampang, ning dagat-dagatan. Kabangya paulyano ring tao. Inya nga paulyano ring tao, minukit siyang magdilidili king metong bundok, ban manalangin. Mira simbengi, magdilidili ka rin Jesus. Dapat kitang oras sa ito, ing bangka, at suking libutat ning dagat-dagatan. Sapul-sapulanin ning alun. Huling makasadungat siya king tiyup ning angin. Pilatan ning alas 3 at ning alas 6 ning abak, Jesus pintano ring alagad na. Nalakad siya babo ning danum. Kabuding alagad, ikit ding lalakad babo ning danum. May ngilabot na king takot. Multuya, ngarang sinabi, at kinulisak laking takot. Agad-agad, inaw sa karela Jesus, eko tatakot nga na, ako Jesus, eko mitatakutan. Kanitay Pedro nga nang kinulayat, Gino, nung ikapin, yutos mong munta ko kaya ka, baboning danum. Mekeni, nga nang mekibatesos. Ni Pedro kinudas siya king bangka at migmula yang linakad, baboning danum, papunta kang Jesus. Dapat inyang dindam na yung masikan at tiyup ng angin, tiblanin ng takot at migmula yung limbog. Sagipan mo ko, Gino, nga nang kinulisak. Agad-agad, inabot na yung Jesus, singgamat na, tela ni Pedro, at nga na, Abe, kay namo kasalpantayanan. Bakit may kakuno ka? Pareho lang sinampaking bangka, at kasampara, tinok ng titsup ing angin. Di nga lagad ang makasakiking bangka, simban de Jesus at ngara, tutupin ika ing anak ng Diyos. Inya nga dalaki tande ing dagat-dagatan, sinadsadlahin ni Saret. Akilala ding tao ka rin ni Jesus. Belitanan de, ing kabilugan na balen king panyatang ng Jesus. Inya de laro kayo, ring sablang ating sakit.
Inawod na kaya, ing ipaintulot na nasang atag kildering masakit, agang itamong borlas ning kayang imalan. Ding sablang may katagkil kaniti, kinayap lang lubos. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Malisangan. Ikay po, kamusta kay Ken? Presko kayo. Mainit, kaya mas masarap ang umuulan kasi mas pag umuulan, mas presko. So anyway po, malas nga po ba ang kulay itim? Malas nga po ba ang kulay itim? Kaya dapat huwag kang magdamit ng itim. Dahil si Santa Monica, ang isang suot niya itim, malas po ba talaga yung itim? At ibig sabihin ba niyan yung white, puti, ang buenas? Pag nakasuot ka ng puti, ibig sabihin di ka namamalasin. Pag black naman, puro malas, walang swerte. Tapos, dahil walang inililibing pag Monday, malas ba yung Monday? Pag Monday, pag naglibing ka ba ng Monday, ng patay, mamalasing ka buong linggo? No. Sa iba, bawal din ang maglibing ng Biyernes. Pag naglibing ka ng Biyernes, meron bang susunod na mamamatay? Meron bang mamalasin? Malas ba yung Friday? No. Alam nyo, meron tayong mga ganyang mga paniniwala na parang may mga bagay-bagay na parang malas. Pero meron bang nilikhang Diyos na malas? Meron bang ginawa ang Diyos na nagdadala ng sumpa? Sa araw pong ito ay ating pinagdiriwang ang pista ni Santo Domingo de Guzman. Alam niyo po, ang isang nilabanan niyang maling katuruan, maling paniniwala, yung heresy, ay yung tinatawag na Albigens, or Katari. Ginagamit din yung salitang Katari. Ang kanilang paniniwala, ang paniniwala po ng mga ganitong tao noon, ay mayroong isang mabuting Diyos na lumikha ng mabuting espiritu. Siyang lumikha sa espiritu, kaya mabuting espiritu. At mayroong masamang Diyos, bad deity, na lumikha ng world of matters, of materials. Kaya yung material world ay masama. Yung world of spirit ang mabuti. Kaya ulti po yan, tayo, sa kanilang paniniwala, para tayong nakakulong dito sa material na katawan. Kaya ang pagdating daw ng Panginoon, para palayain ng espiritong nakakulong dito sa katawan. Parang ganun ang kanilang paniniwala. Kaya ultimo po yung pag-aasawa ay tinitignan nilang masama. Kasi mayroong sexual acts at para sa kanila, masama ang sexual acts. Paano naman pag gano'n ang pananampalataya at paniniwala? At siyempre po, para sa atin, walang ginawang masama ang Diyos. Nung likha niya ang mundo, sinabi niya, napakaganda, beautiful. At nung ang tao ang kanyang likhain, super beautiful. Kaya wala pong nilikhang Diyos na masama. Ang lahat ay mabuti. Ang lahat ay maganda. Lahat tayo ay maganda kasi nilikha tayo lahat ng Diyos. Lahat tayo ay may itsura, may pogi. Tignan nyo nga po yung katabi nyo kung maganda nga at baka nagkakamali ako at nagkamali ang Diyos. Baka nga, pero hindi po Nilikha tayo lahat ng Diyos kaya lahat tayo ay maganda at mabuti. Walang nilikha ang Diyos na pangit. Lahat ay maganda.
Na, lahat ay mabuti. Na, kaya pag hinahamak po tayo, kesyo pangit ka, no, parang hinahamak nila ang Diyos na lumikha. Kasi tayong lahat sa mata ng Diyos ay maganda at mabuti. Kaya hindi man natin dapat, dahil lang sa panlabas na itsura ng isang tao, husgan natin siyang may masamang loob, o kaya may masamang tangka, o siya'y masama. No, kasi para sa atin, walang nilikhang masama ang Diyos. Tayong lahat ay may kabutihan. Siguro ang nangyayari pa, nakakagawa tayo ng masama, pero hindi ibig sabihin na masamang tao tayo. Pag tayo nakagawa ng masama, hindi buong pagkatao natin ang masama. Nakagawa lang tayo ng masama. Kaya ito pong ating katawan, napakagandang nilikha ng Diyos. Kaya dapat appreciate mo ang itsura mo. Kung di mo type ang iyong ilong, wag mo nang ismolin. No? Baka ginawang ganyan ng Diyos ang iyong ilong para kakaiba naman. No? Para mayroong kakaiba naman. Kung nilikha ka ng Diyos na ganyan ang height mo, ang korte mo, para maiba ka naman sa iba. Ika nga, sa bagay, tayong mga tao, every person is unique. No? Wala naman talagang nilikhang Diyos na magkatulad at magkapareho. Do pare-pareho tayong tao, pero sa isang banda, iba-iba pa rin tayo. No? At ang bawat isa sa atin ay espesyal at maganda sa paningin ng Diyos. Kaya dapat wag nating ismolin ang sarili natin at wag nating hamakin ang isa't isa. No? Dahil ang lahat maganda sa paningin ng Diyos. No? At itong katawan na ito ay napakaganda. Just biruin mo, we are able to create something. From different na mga bagay-bagay nandiyan, nakaka-create tayo ng iba't ibang pwedeng mapakinabangan. Yan, kaya nalikha yung mga electric fans, nalikha yung mga sasakyan, nalikha yung mga puwan, dahil naisip ng tao yan. Kaya napakabuti po natin, napakabuti ng itong katawan na ginawa ng Diyos. Pero ika nga po, nagiging masama lang yung mga bagay-bagay sa maling paggamit. Sa maling panggamit. Kaya ultimo nga po yung pera. Yung pera po ba ay masama? O blessing? Sabi, the money is the root of all evil. Hindi masama yung pera kasi ito yung pinanggagalingan ng lahat daw ng kasamaan. Masama ba yung pera? Kung masama po yung mga pera nyo, dalhin nyo sa akin. Ihulog nyo lahat dito. Gagawin kong mabubuti yung pera nyo. Kasi siyempre, nagiging masama na yung pera sa maling paggamit. Nasa taong gumagamit lang yan. Yung pong sexual act, masama pag ito'y ginagamit lamang for pleasure, intention. Pero nilikha ng Diyos yan for procreation, di ba? Yung sexual act. Salamat mayroong ganyan. Kung hindi tayo dadami. Kung hindi, wala nang ipapanganak pa. Kaya tinuturing nating sagrado, even the sexual act. Kaya meron tayong sacrament of matrimony of marriage. Kasi sa pamamagitan niyan, diyan pinadadaan ng Diyos ang bagong gusto niyang ipanganak na tao dito sa mundo. Kaya nagiging masama lang yan pag yan ginagawa sa maling intensyon at sa maling pananaw at paningin ng tao. Kaya ito pong si Saint Dominic de Guzman, ito yung kanyang nilabanan. No? Na ang pagtingin ng tao na masama ang anumang material. No? Samantalang
ang lahat nito, kung nilikha ng Diyos, ito nilikha niyang mabuti lahat. At ito'y dapat magamit lamang sa kabutihan. Sa anuman pong mga material bagay na nasa sa atin ngayon, no, hindi yan tayo gagawin masama. Nasa kamay natin kung tayo magiging masama sa paggamit ng mga bagay-bagay na yang nasa sa atin. Pero per se, ika nga po, in itself, in themselves, itong mga material na bagay, ay, di natin pwedeng sabing masama o mabuti. Nakasalalay lang yan. So, kung paano natin sila, kung paano natin yan gagamitin. Kaya let us ask the guidance of the Holy Spirit para gabayan tayo lahat ng anumang material na bagay na pinagkakatiwala sa atin ng Diyos. Naway akayin tayo tungo lamang sa buting paggamit nito para sa kapakanan ng nakakarami at pagbibigay ng kaligayahan sa Diyos na ating lumikha. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pinamangkailangan tayong lahat na nilikha ng Diyos at tayong lahat sa Kanya ay mabuti at maganda. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka rin obispo at pari, parati ta sanang ibiyakarelaing karampatan kagalangan at pagsikapan tayang akit karelay Kristo mismo, akikilos king kapamilataning karelang kasuywan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin pamuntok at empleyado ng gobyerno, para tilasan ang kumilos mitmong katapatan at kalinisan, banding memalen, galangan dala, luguran at pagkatiwalan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin miminalog, arapaning kapagsubukan at mikakunuging upaya ng Kristo, sana miraras pa ing sabihan ng Jesus karela, Abe, karitak mo naman akasal pantayanan, panalangin taking Ginoo. Para kay katangan, mitmong tula talasan ang tanggapan ding sablang akakayarap tamo, makwal talaman o kalulo, matalino o mangmang, antimonong makananong ni Kristo tatanggapane ing balang metong kay katamo. Panalangin taking Ginoo. Ngayon ipuadwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ginong Jesus, king pamaglakad mi keti baboy ato, dinan mo kaya sanang matibe kasalpantayanan, manalig king kaya kang upay at sikanan. Agad may sanang yabot ing gamat mo ban, mikabos kaya kami king sablang kaligaligan. Ikang mabibi at magari, manggaman king alangangga. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banti kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. O Diyos, ing pakadulo, king pamamilatan ng Santo Domingo, pakiramdaman mo sana rin kaya kaming panalangin at kapamilatan ng upayin iting sakripisyo, ipagkaloob mo kaya kaming grasang manaral at magluwalo king kaya kaming kasalpantayanan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristo, ang ginumi. Amen. Ang ginuma natilya kaya kayo, yat nayo rin puso yun. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang kaninoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Ibabay may Santa Iglesia kim balang panabon kapamilatan ng pamipaltumong lalaki at babaeng makapasubali king kabanalan, babya patutuking kaya kangalang kupas sa lugot. Agaganda kami kapamilatan ng berang payani at sasapan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabiyay kang tanda ng magigtas mong upaya. Ulinita kami rin sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng naming babye, kapurian kaya ka. Panaling Ginoo, Diyos sa may upaya, ng banwa, tinyato, king kaya kang ligaya. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reding aing king espiritu mo, ban para kaya kami magyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang lug, king pamaylas at kamatayan, kinmaning tinapet, pasalamat siya kaya ka. Pira sinabi niya na ikaling kayang disipulo nga natanggapan niyo iti ko nga nat ka na niya. Tingin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niyo iti kongan, minum ko kaniti. Itiing kalis ng kanakong daya, ang daya ng bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayit para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na ring kasalanan. At niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan niyo ipa, ang kamatay na pamanyabli ng may biyan ng anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ang biyating kadis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ang pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, man sumuyo kaya ka. Mapangmamayang pagamuha mo, king ikaming sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Banal Espiritu. Ganakan meo ipa, ang Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap yung lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at yung Florentino kaya kaming Obispo, at yung sablang pare. Gana ka mula naman, di kapatid ming pepainawan at maninayang subling miye, lalo na yung talasoy mong Monsignor Vicente, kambiyan ng John Paul. At yung alapang mayang mo na biye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang anggap, ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambiyan ang San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kayong malumong kaburian, king kaya kabaning panahon, pulindak at paligayan, kapamilatan ng Jesucristo, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupain tutu, kaguming Banal Espiritu, pupuriandak at parangalan, manggaman, king alangangga.
panalin tamit mong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipamin, at siyo kabanwa, samba niya ilagyo mo. Natangke kami ing kayarian mo. Ipaminto ng lubo, kaya tisulit at ibanwa. Ing kakanan ni King Aldo. Ibigyan mo kaya kami, King Aldo ang eni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring sada mi kaya ka. Anting pamamatawad mo, karing may kasala kaya kami. Ngayon mo kaya paisawag kay takso. Ay gabos mo kami, kisablang marok. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasopan ing kayakang pangalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at minigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Ing kaya kayong kayariyan, ing kayo payan, ing ligaya manggamay, king. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Nemo sana babalikdan, ing kaya kaming kasalanan, naning lawin mo ing kasalpantianan ing kaya kang iglesia. At pamayapan may pambilugan nagpangking kaburian mo, higa mabibi at magari manggaman king alangangga. Ing kapayapan ing Ginoo mantabe, sana kapilan man kaya kayo. Kung may kakapatid, may pupukain tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Kordero ng Diyos, Kasalanan ninyo, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos na milalako kasalanan ninyo, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos na milalako kasalanan ninyo, bigyan mo kaya kami kapayapaan. ing malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa minalako king kasalanan ng yato, noon tang makasayan tanggap kaya kaniting banal ng hapunan. Ay matampang tanggap kaya ka, tsagas may naman mo, tumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, makapakiraki sana yung kaya kang iglesia, kami ning mabiyeka sa pantayanan, king upaya ning sakramento ang tinggap ni. Nung makananong ing pamanar ng Santo Domingo, sa upaning sinulong ing kaya kang iglesia, di kayang panalangin sa upandanakeman sanang mibiyebye, alang-alang kaya ka. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi, ang ginuma manatili kaya kayo, At kaya ka antimuring. bendisyonan ako ng aning Diyos sa may paintutu, ang ipa, amponing anak, amponing banal espiritu, may harining kapag masusyan tamo, tanang ini, nuguran tayong Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakat po salamat. Sabihin ng Diyos kaya kayo.